Sa unahan sa LTO. Padulong namin karon sa kuan dialysis patient. Kauban si maabot itong board member sa ikaduhang distrito, Lex Joseph Cagas, o ang numero 1 konsehal sa Barangay Sunto, Igawad Mike Nakwa. Padulong dito sa kuan dialysis center, kagawad no. Na dito tong tabangan ni Lex Cagas. Pila na ang 5 kiwad no? Oo. Karon pusita sa dialysis center kundiin kaganinan buntag sa itong programa sa Radio Digosenyo. Dito ang usa ka dialysis patient na si Jonathan Cortez. Nagpuyo na siya sa Zone 3. Residency niya is naa sa Padada. Nanawagan siya sa programa sa radio para sa iyahang operasyon sa iyahang mata. Kay ang problema niya, maglisod siya tigom kay binulan man ang iyang dialysis. Sa iyahang monthly dapat naa siya oy more or less 15,000 para sa dialysis sulod sa kabulan. No, kay twice a week ang iyahang session. So muna nga nanawagan siya, nangayo siya og nagpakitabang siya sa mga katawhan pinagi sa radio kay maglisod siya tigong. Atol siya pagpanawagan ini ng buntag, ni-respond si Lex Cagas, no. Ni-comment na magpaabot sa iyang hinabang 5,000 pesos yung financial assistance. wow. Dako-dako po ito ka ma'am MD. Hindi mo man si Inlando, dako po ito. 5,000 yun ang ihatag na financial para sa iyang opera. So subayin ninyo dito mga kahugpong para among itunol kining hinabang gikan ni Lex Joseph Cagas. Wala si Mayor, na ba si Kagawad Mike Nakwa, nilakaw na, sabay man ako. Si hinabang Uncle Boy kang Jonathan Cortez. Jonathan Cortez kay matug sayang istorya Uncle Boy nga luoy jud ko kay ilalim namang koy kung lolo gid dialysis to papa ni papa si Gary ang uncle na ko igsoon ni mama gid dialysis dili jud dali mag dialysis Uncle Boy tapos napod siya katarak siyang operahanan pa gyud. Oh nigawas na tong Lex mali siya Jonathan Cortez. Kini nagipara man ni sana na yung what? Hindi din ni madali. Maputa ni di na gimoperahan. Ay di grabe pa. Lang na pa ilan sa. Tara sir. Ang una sa ikaduhang buwan ako, magpasalamat ko sa inyo sir BM Lex Cagas. And Ay ba tas taga-asa jud ka sir? Padada. Actually sir, padada akong address pero na ako sa akong magulang gan na tuyo. Kaya puro tungod sa dialysis. Kini week pin yung dialysis niyo. Maabot siya sir almost 3. Kaya twice a week. Ako na Kagawad Mike dito sa City Hall daghan sige naga tabang ito ka na dialysis patient. Kanay siya Kagawad. Alam tayo sa services manggod. Or Friday or Lunes na po next week. Kung pili maptan pa man, pili mo next week maptan na. Bani na dyan ito, duty mo ka na Lunes. Ikat na kami airport. Buntag pa. Alas, sa'yo po dito eh. Duty mo ka. Alas 10, alas 11 lang guro. Ay nindot kayo, malista man siya dito sa kuwan good. Ito sa kuwan mga staff na gani. Sa office. Malista man ka lang. Remind lang ko. Ilan na lang dyan kulang din mo dyan? Actually sir, nako'y naipon sa una pero wala na to siya sir, magurog na sa dialysis na ko. Karon sir, magbalik na pagkumpuan niya. Kanina sir, ipunon din ako na sir, bigyan ako ng dito para sa dialysis. Hopefully po sir, sama sa inyong giingon kung makaatuli kang mayor o kang visa. Basin dahil kaluyan sa Ginoo, basin dahil maipon na kung buwan Panginoon. And sa tanan nga naminaw sa programa nila Sir Saladanya o ni Sir Mike, salamat sa inyong mga tabang sa kuha. Salamat and God bless you.
Ron Dakbayan.